welcome back to my YouTube channel. This is Rana Orteba. So ngayon guys is mag-unboxing ako guys ng binili ko ngayon sa Lazada. So 2 days ko lang siyang hinintay. So na-deliver na naman siya sa akin. So ang kagandahan nito guys is free shipping pa siya. So mamaya guys sasabihin ko sa inyo guys kung ano ba yung nabili kong brand or maganda ba siya or anti-radiation ba talaga siya. So mas maganda ito guys lahat tayo meron tayong mga junakis or kahit sa sarili natin guys. Mas maganda talaga na protektado yung mata natin kasi habang tumatagal guys sumasakit talaga or nagtitiri eyes tayo dahil sa radiation. So, mas maganda meron tayong protection. So, ito guys, isi-share ko na sa inyo guys kung ano ba yung nabili ko sa Lazada. So, stay tuned. Ito na guys, unboxing na natin. So, yan. So, ito yung pinaka seller. Yung pinaka binilin ko. So, yan. So, buksan natin. So, ayan. So, naka-bubble wrap pa siya. So, which is mas maganda. Talagang safe talaga yung product. So, natin. So, ayan. Shigetsu. So, sa China to guys. Kahit China ko siya na order or nanggaling. So, mabilis lang yung shipping sa akin. Open natin. So, ayan. So, meron pa siyang pa-pouch. So, ayan. So, ang ganda niya, guys. Diba? Pagka-open natin, ito yung makikita natin. So, ayan. So, may pa-thank you. Shigetsu. Then, may kasama na rin siyang, ayun, pang wipes. Kung sa medyo nag-blur na siya or marumi na. Tapos, ito guys, meron siyang pang test. Yan. So, blue light test. Then, ito na yung na-order ko guys. Shigetsu. So, yan. Yan, 218 lang siya guys. Yan. And then, ito na yung pinaka ano niya. So, ito yung pouch. So, ito yung loob niya. So, ngayon guys, ito try natin kung talagang anti-radiation talaga siya. Dito natin malalaman. So, pansin nyo guys, nag-color ano siya, purple. So, ito try natin dito. So, ito test natin. Okay na ba? So, yan. So, makikita nyo guys, yung sa part na to, yan. So, ang bilis na wala nung color. So, hindi siya masyadong makita. Pero, kitang-kita guys na anti-radiation talaga siya or legit itong item na to. So, yan. Kita nyo guys. So, may makapal na naman siya. Ayan. Open nyo. Open natin. Ayan. Makapal siya guys, pero talagang ingatan pa rin natin kasi syempre, hindi naman siya ganun kakapal kasi nga, mura lang naman siya. Pero at least anti-radiation talaga magagamit natin. So, ayan.
So, thank you sa nabilhan ko nito, Shigetsu. So, legit yung item nila. So, yan. So, yan guys. Kung bibili kayo nito guys, hindi na kayo lugi kasi anti-radiation na siya. Anti-radiation na siya. So, ayan. May pa-pouch pa. So, talagang may ingatan natin yung salamin natin na. Diba? Talagang naka-sealed or secure yung item natin. So, ito-testing ko naman siya. Kung bagay ba siya sa akin. A few moments later. So, guys, ito-testing naman natin siya kung bagay ba siya sa akin. Charot. So, ayan. So, maganda naman siya guys. Worth it na siya doon sa 218 pesos. Free shipping pa siya, diba? No stress ka na kung mag-a-add ka pa doon sa shipping, diba? Lalo titipid tayo ngayon, nasa pandemic tayo. So, thank you so much Shigetsu. Napakaganda ng item na to. So guys, hindi to sponsor or what Talagang gusto ko na rin to kasi yung iba kasi na sinasabi anti-radiation, hindi naman talaga siya anti-radiation. At least ito talagang matitest mo talaga na anti-radiation yung salamin nila. So guys, talagang marirate ko sa kanya is maganda talaga siya. So pansin dito, naka-ring light ako. Tapos kapag suot ko siya, hindi siya masakit sa mata. Or kapag nakabukas yung monitor ng computer ko is hindi siya masakit talaga. So na-test ko naman kanina na anti-radiation talaga siya kasi meron silang pang-test na itong blue light. So kasama na to dun sa bumili kayo dun sa store na to or sa seller. So yun. Worth 218 pesos. Free shipping na siya. So hindi ka na po lugi. Diba? May protection ka na sa mata. So, meron man doon iba't ibang style guys. Pwedeng mayroon doon pang lalaki, meron pang babae, or pang kids. So, pipili na lang kayo guys. Mas maganda, syempre, mas mahal. So, nasa pag-iingat pa rin guys kahit gaano ka tibay naman yung ano kung hindi mo naman naiingatan yung gamit mo. So, useless. Ito is, meron naman kasi siyang kasama ng bag. So, ito, meron siyang kasamang pouch. Katulad ng pinakita ko kanina. Then, once hindi nyo siya gagamitin, so may kasama na siyang bags. So, yun. So, sobrang worth it nito guys. So, maganda. Kung gusto niyo rin mag-purchase nito guys, ilalagay ko na lang yung pinaka-seller para ma-direct na lang kayo doon sa store nila kasi talagang maganda na naman talaga siya. So, legit na anti-radiation siya. So, hindi na kayo magsisisi guys kung ito yung bibilihin nyo. Diba? Kasi hindi naman natin kaya nang bumili ng mas mahal. So, dito na tayo. Kasi ang habol lang naman natin is anti-radiation, hindi siya masakit sa mata. So, yun lang guys. Hope na nag-enjoy kayo sa aking video guys. At kung nagustuhan nyo guys, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated kayo kung sa meron akong mga bagong uploaded na video. And thank you for watching! Yeah, bring you home. Yeah, come on.